Si Profesor Jean Lacsa Pilapil ay kagawang na profesor ng Departamento ng Agham Pampolitika ng UP Diliman. Siya rin ay bagong hirang na fellow ng Social Weather Stations para sa taong ito. Naging takapagsalita si Profesor Pilapil para sa prestiyosong 5th Jaime Ongpin Annual Memorial Lecture on Public Service in Business and Government noong 2016, na kung saan nagbigay siya ng lecture na kritikal sa Proyektong Federalismo ng Administrasyong Duterte. Isa sa mga kursong ituturo niya sa UP ay ang literaturang disenyong institusyonal o Institutional Design Literature. Ito ang literatura na nag-aaral kung paano ang disenyo o pagpalit disenyo ng mga institusyong politikal ng isang bansa, tulad ng forma ng gobyerno, sistema ng gobyerno, electoral system, party system, legislative structure, at judicial system, ay naapektuhan o maaapektuhan ang accountability, representation, popular empowerment, elite capture, at matinong policy making ng gobyerno. Nagturo rin siya ng isang kurso tungkol sa Proyektong Federalismo ng Administrasyong Duterte. Ilang beses na rin nagbigay ng panayam si Profesor Pilapil sa paksang Federalismo sa harap ng mga mag-aaral at kapwa mga guro sa simbahan, civil society groups, maranatang tagalungsod, at maging sa internasyonal na ahensya. Isa rin siya sa mga naging resource person sa mga naganap na pagdinig sa Senado sa usaping Federalismo. Ang mga pahayag na ibinigay niya sa Senado ay nailathala na sa Rappler. May mga naisulat na rin siyang opinion pieces ukol sa paksa ng Federalismo na nailathala sa Philippine Daily Inquirer. Si Profesor Pilapil ay kasalukuyang may proyektong pananaliksik na may pamagat na A Critical Review of Federalism Project of the Duterte Administration na pinondohan ng Office of the Chancellor of the University of the Philippines, Diliman, sa pamamagitan ng Office of the Vice Chancellor for Research and Development's Outright Research Grant. Mga panauhin, mga kaibigan, ating pong salubungan ng masigabong palakpakan, si Profesor Jean Lacsa Pilapil. Magandang hapon po. Ang titulo po ng aking lecture para sa hapon na ito ay ang Wikang Filipino, ang Proyektong Federalismo ng Administrasyong Duterte at mga babala mula sa mga dalubhasa ng literaturang disenyong institusyonal. Ang lecture na ito ay bahagi ng aking kasalukuyang research project na may titulong A Critical Review of the Federalism Project of the Duterte Administration na pinondohan ng Office of the Chancellor ng University of the Philippines, Diliman sa pamamagitan ng Office of the Vice Chancellor for Research and Development's Outright Research Grant. Pasasalamat. Nais ko pong magpasalamat sa lahat ng bumubuo ng Sentro ng Wikang Filipino, UP Diliman, sa pakikipagtulungan ng Kolehiyo ng Batas, Kolehiyo ng Agham Panlipunan at Filosofiya, ang aking pong kolehiyo, ang Departamento ng Filipino at Panitika ng Pilipinas, yan po ang kanyang logo, at ng DZUP. Sa karangalang maging tagapagsalita sa inyong talasalitaan, ang Wikang Filipino at Federalismo. Nais ko rin po magpasalamat sa lahat ng nakikinig ngayong hapon dito sa mga. Dalawang layunin ng lecture para sa hapon na ito.
Una, may pakita kung ano ang mga posisyon ng tatlong mungkahing federal na konstitusyon sa ilalim ng Administrasyong Duterte sa usaping wikang pambansa, wikang opisyal, wikang pantulong, wikang panturo, mga wikang regional, at wikang Ingles, Kastila, at Arabic. Pangalawa, may pakilala ang literaturang disenyong institusyonal o sa Ingles ay Institutional Design Literature at ang kahalagahan nito sa pag-intindi at paghusga sa proyektong Federalismo ng Administrasyong Duterte at ang pangkalahatang kampanyang Charter Change. Balangkas ng lecture. Una, pagpapakilala sa literaturang disenyong institusyonal. Uunahin po natin ito dahil may mga konsepto po tayong di-discuss na kailangan natin pagdating sa ating pangalawang topic, ang paghahambing ng tatlong mungkahing federal na konstitusyon sa usaping wika. At pangatlo po ay ang proyektong Federalismo ng Administrasyong Duterte, dalawang babala mula sa mga dalubhasa ng institutional design. Number one, ito po. Una, pagpapakilala sa literaturang disenyong institusyonal. Maiksing pagpapakilala sa literaturang disenyong institusyonal. Pag sinabi po nating institusyonal, ang ibig pong sabihin natin ay institusyon. At ang institusyon po ay tuntunin o sa Ingles ay rule na nakakaapekto sa strategiya ng mga aktor ng Estado at lipunan. Itong rule pong ito ay maaaring informal. Ito po ang tinatawag sa Ingles na social values and norms. Hindi po nakasulat ito, karamihan po nito, overwhelming number po nito hindi nakasulat. At mahirap at mahabang panahon po ito para mabago. Itong informal social values and norms. Mga halimbawa, pag-upo sa pagkinig ng lecture. Nitong hapon pong ito, kung nagbasa kayo ng programa, wala naman pong nakasulat doon na kung kayo ay audience, kayo po ay dapat nakaupo. Pagdating nyo dito, nakakita kayo ng upuan dahil kayo po ay part ng audience, umupo kayo. Kasi po yun yung expectation. Habang nakaupo kayo, ang expectation ay hindi kayo tayo ng tayo, na nakatingin mo kayo sa speaker, at hindi ko kayo nakatingin sa kisame ng tuloy-tuloy. Okay? Ganun din po sa akin ang expectasyon pag tayo kapag nagbibigay ng lecture. Ako po ay supposedly nakaharap sa audience. Magiging weird po ang itsura ko kung halimbawa ako ay nakatingin lamang sa kisame. O kaya ay nagsisimula po akong kumanta, malalabas po ang aking cellphone at magte-text o may tatanggap ng tawag. Ang expectation ko ay nakatingin at nakaharap po ako sa audience at nagbibigay ng lecture ng nakatayo. So, habang nag-ooperate po tayo, nagle-lecture ako, halos may 100 o 1,000 na mga expectasyon na umaandar ho na bilang mga informal values and norms. In fact, napaka-powerful po ito na mapapansin nyo lang, malalaman nyo po na binaviolate nyo ito kapag binaviolate nyo po. Halimbawa po may isa sa inyo sa audience, ang kumanta sa ngayon, sa kalukuyan, ay pagtitinginan po kayo ng lahat. Bakit? Dahil binaviolate nyo po ang isang social norm na bagaman hindi nakasulat, ay sinusunod po natin lahat habang nagle-lecture po ako. So mahirap at mahabang panahon para mabago po itong mga informal rules na ito. Meron din pong pangalawa ay ang formal na rules. At yan po ang tututukan natin ngayong hapon. Pag sinabi pong formal, ito po ay nakasulat. At nakasulat po ito bilang batas, regulasyon, konstitusyon, tratado,
at iba pa. Ayon sa isang tanyag na political scientist, Americanong political scientist, na si John M. Kerry. Ito po ang kanyang photo. Siya po ay nagtuturo sa Dartmouth College at siya po ang pinakauna nating political scientist na mamimit itong hapon ito. Dahil po ito ay nakasulat, maari pong sulating muli. Sa English po ay because written down, itong mga formal rules na to, maari po siyang sulating muli. It can be written down. At sa maiksi pong panahon. Halimbawa po yung konstitusyon. Mahirap pong makahanap ng consensus, ng agreement na palitan ang saligang batas. Pero kung meron na po, ay maari po itong isulat sa loob lamang ng 6 na buwan o kahit po mas maiksi. Yung head nga po ng Constitutional Committee, Constitutional Amendment ng Lower House na mababang kapulungan, nung si Pantaleon Alvarez pa po ang House Speaker, ang head po dyan ay Congressman Mercado, sinasabi niya po ay sa isang buwan ay kaya niya nang i-rewrite ang ating saligang batas. Yan po yung idea na maiksi lang po ang kailangan ng panahon para isulat ito. Ang tawag po ni John Kerry dito ay mga parchment institutions. Parchment, mula po sa balat ng hayop, sa parchment institutions, dito po sa kanyang artikulong Parchment, Equilibria, and Institutions. Ang Constitution po ang pinakamahalaga sa mga parchment institutions na ito. Pinakamahalaga po ito dahil ito po ang kinikilalang pinakabatayang institutional framework ng isang demokrasya. Ayon po sa dalawang political scientists muli, si Alfred Stefan at si Cindy Scott. Si Alfred Stefan po ay isang profesor na nagtuturo sa Harvard. Dito po ay sa University of Oxford ang kanyang picture. At isang mas batang profesor na si Cindy Scott. Balik lang ang kanyang picture sa Harvard, din po siya nagturo. Nagtuturo ng panahon na yun at nagturo. Lumipat na po siya. Sa kanilang artikulong Constitutional Frameworks and Democratic Consolidation, Parliamentarism versus Presidentialism. Siya po ang pinakabatayang institutional framework kasi siya po ay pinanggagalingan ng mga fundamental na formal rules na nagluluwal ng iba pang mga institusyon. Halimbawa, sa ating 1987 Philippine Constitution, ito po yun, 1986 po ang nakasulat dyan dahil natapos po ang trabaho ng Constitutional Commission noong October 15, 1986. Yan po ang kanilang kopya at ito po ay ma-approve sa isang plebiscite sa Pebrero 2, 1987. Kaya po ang tawag natin dyan ay 1987 Constitution. Mula po sa 1987 Constitution ay ang legislative na sangay, Article 6. Ang executive na sangay, Article 7. Ang judicial na sangay, Article 8. Ang ating pong constitutional bodies, Article 9. Okay. Ang ating gobyernong lokal, makikita po ito sa Article 10. At iba pang mga institusyon. Iba pang, makikita po sila sa iba pang mga articles. Katulad po ng Bill of Rights na nasa Article 3. Ang saligang batas ang pinaka-importanting formal na meta-institusyon ng demokrasya. Pag sinabi po nating meta-institusyon, ito po ay isang institusyon na pinagmumulan ng iba pang mga institusyon. Pag sinabi naman po nating disenyong institusyonal o institutional design, ito po ay ang pagkakaiba sa pagkakaayos ng formal rules. Halimbawa po, forma ng gobyerno, naririnig po natin madalas itong forma ng gobyerno o sa English, form of government. Ang forma po ng gobyerno
sa institutional design, ay ang relasyon sa pagitan ng executive at legislative branches. Ang tawag po namin dyan, ang relasyon na ito ay horizontal o pahalang. Horizontal po ito kasi supposedly co-equal branches po ang dalawa. Ngayon, ang disenyong institusyonal ng forma ng gobyerno ng isang bansa, kung ito po ay magkahiwalay, ang tawag po natin dyan ay presidential. At ang forma ng gobyerno po ng ating 1987 Constitution ay presidential. Binoboto po natin ng hiwalay ang presidente at ang kongreso. Kung magkasama naman po ay parliamentary. Katulad po sa United Kingdom, bumoboto po sila ng miyembro ng parlamentaryo at ang mga miyembro po ng parlamentaryo ang bumoboto sa punong ministro. At kung hybrid naman po ay semi-presidential. Pag sinabi pong semi-presidential, meron pong parlamentaryo na bumoboto ng punong ministro, pero meron din pong presidente na binobotong direkta ng tao. Mahalaga pong maintindihan ito dahil pag diniscuss po natin ang konstitusyon ng PDP Laban, ang kanila pong forma ng gobyernong minumungkahi ay semi-presidential. Isa pang batayang halimbawa ay ang sistema ng gobyerno na i-discuss po natin ngayong hapon. O system of government. Ito po ay relasyon sa pagitan ng isang gobyernong sentral at isang gobyernong lokal. Pagitan ng gobyernong sentral, gobyernong lokal, at ang relasyon pong ito ay tinatawag na vertical o patayo. Patayo po ito kasi may hierarchical na relasyon. Meron pong mas mataas at mas may mababa. Hindi katulad po ng executive legislative na pahalang dahil co-equal nga po. Discuss po natin ang unitary na sistema ng gobyerno. Dalawa lang po yan na basic. Isa po yung unitary at isa po yung federal. Unitary na sistema ng gobyerno. Pag unitary po, ang gobyernong sentral ang tanging bukal ng kapangyarihan, the only source of power. Tanging bukal ng kapangyarihan. At siya po ang may karapatan na gumawa ng ang may final na decision. To make final decisions. Ang framework pong ito ay galing kay William Riker. Siya po marahil ang pinaka-famous na American political scientist na nag-work po sa Federalismo. Si William Riker. Ang gobyernong lokal sa isang unitary system na gobyerno ay nasa ilalim ng sentral. Nag-iisang sovereign na kinikilala ng konstitusyon ay ang gobyernong sentral dahil siya lamang ang may karapatang gumawa ng final na desisyon. Ang tawag po dyan sa federalism literature ay sovereign constitutional or constitutional sovereignty. Isa lamang po ang may karapatang gumawa ng huling desisyon sa unitary system at ito po ay laging ang gobyernong sentral. Kaya po yan sovereign constitutional or constitutional sovereignty. Ngayon po sa unitary system, maaaring magdelega o delegate ng mga kapangyarihan mula sa gobyernong sentral sa gobyerno patungo sa gobyernong lokal. Ang unitary na sistema ng gobyerno ay mula highly centralized. Halimbawa, Singapore, na walang kapangyarihan ang dinedelega dahil po wala namang local government ang Singapore. Hanggang highly decentralized, katulad po ng Norway, na maraming kapangyarihan ang nadelega. I-represent po natin yan ng isang malusog na araw. Ang unitary na sistema ay pwedeng mas decentralized pa kaysa sa ilang mga centralized na federal na mga bansa.
At hindi na po tayo kailangang lumayo. Pwede po ang example natin ay galing sa ating mga kapitbahay. Halimbawa, ang Indonesia sa Malaysia. May consensus po sa scholarship na mas decentralized ang Indonesia sa Malaysia. Pwede po nating abahan pa ang ehemplong ito. Mas decentralized pa po ang Pilipinas na unitary sa Malaysia na federal. Mahalaga pong maintindihan ito later kasi po hindi sukatan ang level ng sentralisasyon o decentralisasyon para tawaging federal o unitary ang isang sistema ng gobyerno. Kahit po mas decentralized ang Indonesia sa Malaysia, unitary pa rin po ang tawag natin dyan dahil maaaring magdelega nga ng mga kapangyarihan ang gobyernong sentral sa gobyernong lokal, pero pwedeng bawiin ang kapangyarihan ito ng sentral. Bakit? Dahil hindi ito nakagarantiya sa saligang batas. At tayo po ay isang unitary system, bagaman malaki po ang level ng ating decentralization. Dahil po sa Republic Act 7160, pinasa noong 1991. Yan po yung book 1 ng napakahabang Local Government Code of the Philippines, na napakakonti lang po ang nagbabasa sa akin. Dumako na po tayo sa federal na sistema ng gobyerno. Ang federal po, ang tawag dyan usually sa gobyernong sentral ay gobyernong federal or federal government. Ang gobyernong lokal ay gobyernong regional o regional government. Bagaman po sa unitary system, like katulad po ng France or Italy, ang tawag po nila sa local government nila ay regional government din. O gobyerno ng estado or state government, katulad po ng Estados Unidos, state government. Pero para hindi po nakakalito, gamitin lang po natin ang terminong ginagamit natin ngayon. Gobyernong sentral, gobyernong lokal. Okay. Sa mga usaping ang gobyernong sentral ang may quote-unquote exclusive jurisdiction, pag sinabi po natin exclusive jurisdiction, isang gobyerno lang ang maaring mag-formulate ng policy sa isang usapin. Kapag pong ganyan, ang gobyernong sentral po ang sovereign. Siya pa rin po ang sovereign at siya rin po ang may final na desisyon. Kaya po ang itsura nito ay para rin unitary na sistema ng gobyerno. Sa mga usaping ang gobyernong lokal ang may exclusive jurisdiction na hindi niyo po makikita sa isang unitary system of government, bago po ito. Kasi ang gobyernong lokal ay sovereign. At posible lamang po ito sa isang federal system. Dito po, siya ang gobyernong lokal, ang may final na desisyon dahil nga po siya ay sovereign. Pwede po nating i-diagram ang relasyon between gobyernong sentral at gobyernong lokal ng isang bar na wala na pong direksyon. Dahil hindi humalinaw sino ang may hierarchy dito. Ang kapangyarihan ay hindi maaring bawiin mula gobyernong sentral o mula lokal patungkol sentral dahil hindi naman dinilaga ng gobyernong sentral ang mga kapangyarihan ng lokal. Saan po nanggagaling ang kapangyarihan ng lokal? Ito po, ang kapangyarihan po ay galing mismo sa konstitusyon. Ang tawag po dyan ay soberanyang konstitusyonal at sa federalismo po, dalawang gobyerno ang may hawak nito depende sa kondisyon. Balik po natin yung vertical. Ang federalismo, tulad din po ng isang unitary sistema ng gobyerno, ay maaring highly centralized. Okay? Isang halimbawa po nito ay ang Venezuela, na matindi po ang krisis ngayon, ay manipis na manipis po ang kapangyarihan ng lokal na nabigay ng bagong konstitusyon nung buhay pa po si Hugo Chavez, ang kanilang presidente noon, gobyernong lokal.
At maaari rin po itong highly decentralized. Isang halimbawa na pamilyar ang mga Pilipino ay ang Estados Unidos, na marami pong kapangyarihan ang gobyernong lokal. Ngayon po, sa mga usaping parehong gobyerno ang may sabay na jurisdiction, ang tawag po dyan ay concurrent or shared jurisdiction. Pag sinabi pong concurrent or shared jurisdiction, ang ibig sabihin po niyan ay parehong gobyerno ang maaring mag-formulate ng policy sa isang usapan. Babaguhin po natin ang diagram dahil hindi na po mag-a-apply yung patayo na malinaw. Pwede po natin i-diagram ito bilang gobyernong sentral at gobyernong lokal. Pero mapapansin niyo po, hindi pantay ang aking pag-layout. Hindi po yan dahil sa hindi po ako ganun kahusay mag-layout, kundi dahil po meron pa rin konting hierarchy. Dahil po sa konsepto sa federalismo ng federal paramountcy. Hindi ko po tinranslate ito dahil hindi ko po alam kung paano. So, federal paramountcy, ang ibig sabihin po niyan ay ang pangingibabaw ng sentral kung may pagtutunggali between gobyernong sentral at gobyernong lokal. Pag may policy conflict po sa isang concurrent shared jurisdiction, almost always po ang federal po ang mananahig. Napaka-limited po yung cases ng gobyernong lokal. Ang alam ko lang po ay sa Canada, sa health policy. Sa aking pong pag-aaral, pagkaman hindi ko ganun kalawak ang aking pag-aaral. Bihirang-bihira po na hindi nasusunod ang federal paramountcy. Mahalaga pong maintindihan ito mamaya, okay? Dahil mamaya po ay makikita natin ang kahalagahan nitong mga jurisdictions kapag tinalakay natin iyong language policy ng mga mungkahing konstitusyon federal. Pag sinabi po natin literaturang disenyong institusyonal, ito po yung nag-aaral kung paano ang disenyo o pagpalit disenyo, English po niyan ay redesign, ng mga political institutions ng isang bansa. Political institutions po ito ay tulad ng forma ng gobyerno, alam na po natin kung ano yan, sistema ng gobyerno, electoral system na hindi ko natin madidiscuss itong hapon, party system, legislative structure, judicial system, at constitutional bodies. At kung paano kung itong mga political institutions ay naaapektuhan o maaapektuhan ang accountability, representation, popular empowerment, elite capture, at matinong policy making, at iba pa ng gobyerno. Ang iba pang tawag sa literaturang disenyo institutional, English na po ito, ay constitutional engineering literature kapag nakatuon po sa isang konstitusyon. Constitutional design literature, again po, pag nakatuon po ito sa constitution, institutional design po pati legislature, policy po ng isang government office. Pag nakatutok po sa design ng constitution, yan po ay constitutional design literature. Mas malawak pong termino ay institutional approach, pag nakatutok po sa formal rules lang. New institutionalism, kung pinagahambing po ang old sa new institutionalism. Ang kinagandahan po ng literaturang disenyo institusyonal, kaya po ako excited na i-share sa inyo ito, ay kinabibilangan po ito ng mga pinakamalalaking pangalan sa disiplina ng agham pampolitika. Kasama po, pati na po ang mga nagwagi ng Johann Sweeter Prize in Political Science. Ang Johann Sweeter Prize in Political Science ay para pong aming Nobel sa aming disiplina. Ito po ay binibigay ng isang pamantasan sa Uppsala, Sweden. At ito po ang Johann Sweeter Prize in Political Science. At binibigay po ito sa dalubhasa na sa tingin ng foundation ay nagbigay ng pinaka-importanting ambag
sa political science. Sila po ay pinakamahusay ng mga eskolar na nag-aral sa mga kahintulad ng mga isyong institusyonal na kinaharap ngayon ng ating bansa. Marami po dito ay lifetime of scholarship na po, na hindi lang po isang buwan, isang taon pinag-aralan ang mga isyong katulad na hinaharap natin, kundi buong buhay ng scholarship na po nila. At ang mga tunay na eksperto sa mga isyong ito. Okay, so, maaari na po tayong pumunta sa pangalawang bahagi, ang paghahambing ng tatlong mungkahing federal na constitution sa usaping dito. May tatlong federal na constitution ang nasumiti na sa Kongreso sa ilalim ng Administrasyong Duterte. 5 na po ang federal na constitution natin, 2 po nung panahon ni Gloria Arroyo, 3 sa panahon ni Pangulong Duterte. Pero dahil limitado po ang ating oras, kay Pangulong Duterte na lang, sa Administrasyong Duterte. Okay. Ang una po dito ay ang kay Eugene De Vera at Aurelio Gonzales Jr. Ito po ang resolution of both houses 8 noong Agosto 2016. Yan po yung first page ng Constitution ng RDH number 8. Ang pangalawa po, kung susunod lang sa ating clicker, ay ang Federalism Study Group ng PDP Laban Federalism Institute na sinumite sa mababang kapulungan noong Agosto 2017. Yan po yung first page, unang pahina ng PDP Laban Constitution. Ang pangatlo po, mainit-init pa dahil sinumite lang noong nakaraan na buwan, ay ito po ay ang Consultative Committee to Review the 1987 Constitution noong Hulyo 2018. First week po ng July. Yan po yung first page. Power to the people, ang tawag po nila, ito po sa cover, bayanihan, federalism. Tinatawag pong federal na constitution ang mga ito, federal, dahil sinusulong na maging federal ang sistema ng gobyerno ng Pilipinas. Ngunit nagkakaiba po ang tatlong konstitusyon sa sinusulong na forma ng gobyerno. Balikan po natin ang tatlong federal na constitution. So pagdating po sa RDH, ang forma ng gobyerno ay presidential. So nire-retain po nito ang 1987 Constitution presidential form. Ang Federalism Study Group, ang forma ng gobyerno ay semi-presidential. Sila po ay magtatatag ng isang parlamentaryo at mula po doon ay pipili ng isang punong ministro, pero may direktang boboto pa rin yung presidente. Mahalaga po itong intindihin dahil pag diniscuss po natin ang kanilang language policy, lumalabas po ang katagadong parliament. Sa consultative committee naman po, ang forma ng gobyerno ay presidential. Nung unang pinagbotohan po nila ito, natalo po yung semi-presidential vote ng isang boto lamang. Kamuntik na pong maging semi-presidential. Okay? Ang difference lang po ay isang boto. Balikan po natin, magsisimula po ang diskusyon natin ng language policy, of course, sa 87 Constitution. Ang language policy po ay makikita sa Article 14, Education, Science, and Technology, Arts, Culture, and Sports. Kailangan pong Ingles ang gagamitin ko para madali pong ihambing ito sa tatlong saligang batas, o tatlong federal na constitution, dahil wala pong translation yung tatlo. So kung gagamitin ko po yung Filipino dito, tas tatlong Ingles, napakahirap pong gawin. Sa English po tayo, kahit po sa 87 Constitution. Ang language policy po ng 87 Constitution ay makikita sa 4 na section ng Article 14. Ito po ay mula Section 6. Ayan po yung language subsection po yan, ng Article 14.
At makikita po yan mula Section 6 hanggang Section 9. Iisa-isayin po natin itong section na ito. Simula po tayo sa Section 6. Babasahin ko po. The national language of the Philippines is Filipino. As it evolves, it shall be further developed and enriched on the basis of existing Philippine and other languages. So, aking pong i-underline ang mga importante, or at least ang i-discuss ko po, at po yan ay importante, pero ang i-discuss ko po nitong hapon. National language of the Philippines is Filipino, further developed and enriched on the basis of existing Philippine and other languages. Punta na po tayo sa second paragraph. Subject to provisions of law and as the Congress may deem appropriate, the government shall take steps to initiate and sustain the use of Filipino as a medium of official communication and as the language of instruction in the educational system. So, the use of Filipino as a medium of official communication and language of instruction. Dito po natin makikita ang Pilipino, ang wikang Pilipino bilang isang wikang pambansa sa Section 6, wikang opisyal, at wikang pantulong. Ang tatlo pong katangian ng Pilipino, wikang Pilipino ay makikita dito sa Section 6. Ihambing na po natin ang RBH number 8. Basahin po muna natin. Babasahin ko muna ang unang paragraph. Section 27, Article 13. The national language of the Federal Republic of the Philippines is Filipino. As it evolves, it shall be further developed and enriched on the basis of existing Philippine and other languages used in various regions. Kinapit, in all caps ko po ang mga nagbago at i-underline ko rin po ng green. Yung mga green po ay hindi, semantic lang po, hindi nagbago ang meaning. At ang kulay blue po ay may pagbabago, may substantive na pagbabago. So simula po tayo sa section, hindi na po siya Section 6, siya po ay Section 37, at hindi na po siya Article 14, siya po ay makikita sa Article 13. Dahil ang ginawa po ng RBH 8 ay pinagsama po yung Article 13 at 14 ng 1987 Constitution. Ang Federal Republic of the Philippines ay pinalitan lang po ang pangalan. Instead po na Philippines ay tawag na ay Federal Republic of the Philippines. Dito po ay may pagbabago. Dito po sa use in various regions. Nagbago po ang meaning. Hindi po ito simply emphasis lang na sa regions. Gagamitin ko po ang translation ng linangan ng mga wika sa Pilipinas para matulungan po ako sa aking pagpapaliwanag. May translation po ang linangan ng mga wika sa Pilipinas noong 1991 ng ating konstitusyon. Sa 1987 Constitution, ang English po na pinakita ko ay on the basis of existing Philippine and other languages. Ang ibig sabihin po niya ay Tagalog, Filipino po muna po. Ito po ang translation ng linangan ng mga wikang Pilipino. Umiiral ng mga wika ng Pilipinas at sa iba pang mga wika. Ang interpretasyon ko po dito, mga wika ng Pilipinas, ito po ay Pilipino, Ilocano, Kapampangan, at iba pang mga wika. At sa iba pang mga wika sa labas ng Pilipinas. Ganyan po ang aking pag-interpreta. Hindi po ako eksperto sa linguistika. Marami po tayong eksperto dito sa Departamento ng Pilipino. Ganyan po ang pagbasa ko. Philippine languages and languages outside the Philippines. Maaari po itong Ingles, Hapon, o even Arabic na makakatulong sa pag-enrich po ng ating ng mga lengguwahe, wika dito sa Pilipinas. Pagdating po sa RBH number 8, on the basis of existing Philippine and other languages used in various regions. Ang interpretasyon ko po dito ay umiiral ng mga wika ng Pilipinas
at sa iba pang mga wika na gamit sa mga rehiyon. Ay hindi na po ito wika sa labas ng Pilipino o sa labas ng mga wikang Pilipino, kundi iba pang mga wika na gamit sa mga rehiyon. So may pagbabago po. Tumungo na po tayo sa pangalawang paragraph. Subject to provisions of law, and as the Federal Congress may deem appropriate, the federal government shall take steps to initiate and sustain the use of Filipino as a medium of official communication and as language of instruction in the educational system. Ang nagbago po dyan ay semantic lamang. Federal Congress, imbis po Congress, Federal Congress na, dahil may regional assemblies na po sa RBH 8. At federal government, dahil dalawa na po yung gobyerno, isang federal at isang regional government na tawag nila. Maliban po dyan ay pareho. Dumako na po tayo sa PDP laban. Madali pong i-discuss ang PDP laban dahil isang salita lang po ang nagbago. Ito po ay ang parliament. Kung tatanungin niyo po ako, parang hindi naman tinrabaho ng PDP laban itong article na ito. Pinalitan lang po nila in terms of Congress or Parliament. Talagang minor lang po ang pagbabago. So pwede na natin pong talunan ng PDP laban. Punta na po tayo sa Consultative Committee. Section 6, Article 17. The national language of the Philippines is Filipino. As it evolves, it shall be further developed and enriched on the basis of existing Philippine and other languages. Ang nagbago po dyan ay ang Article 17 na po ito. Tatlong article po ang nadagdag bago makarating sa Article 14. Magdadagdag po ang Consultative Committee ng isang article on plebiscite and referendum bago po sa legislative branch. At magdadagdag po ito ng dalawang articles matapos ang local government. So tatlong articles po nadagdag bago tayo makarating dito sa language policy. Then, kung sa pangalawa po, subject to provisions of law, blah blah blah, ang nagpalit lang po ay ang salitang kailangan. So again, minor po yan. Bagaman po nagtanggal sila ng, sa tingin ko po, ay redundant. Mahirap pong paliwanag kung anong nangyayari sa Consultative Committee dahil finished product lang po ang hawak ko. Hindi pa po nire-release yung transcript ng mga diskusyon kung bakit naging ganyan. Wala siyang transcript. Mahirap po yan. Kung walang transcript, ay hindi natin malalaman kung anong dahilan. Ay malungkot pong malaman na wala silang transcript. Maaari po ay may recording man lang lamang sila. Mapansin niyo po ay tinanggal nila and as the Congress may deem appropriate. In-edit po nila yan. Ang tingin ko po, maaaring mali ako, ay sa tingin nila redundant kasi po kung subject to provisions of law, Kongreso po naman ang may power. Okay? Bago po natin iwanan yung Section 6, kailangan ko pong i-discuss itong educational system. Dahil tayo po ay lahat creatures dito ng educational system, mga guro at estudyante, may konting pagbabago po sa educational system ngayon na lumilipat o pinopropose na lumipat mula unitary sa federal. So again, Article 14 po tayo sa 1987 Constitution. Makikita niyo po ang unang salita, education. Dito po ay English ulit sa Section 5, Item 1. The state shall take into account regional and sectoral needs and conditions and shall encourage local planning in the development of educational policies and programs. Under the 87 Constitution po, payag ang Estado na mag-devolve ng mahalagang tungkulin sa edukasyon sa gobyerno lokal. Bukas po, ang 87 Constitution na i-devolve ang ilang important functions sa edukasyon. Ngunit hindi nag-devolve ang local government code sa edukasyon, maliban sa kakarampot na tungkulin ng Local Schools Board. Ito po ay nakikita sa Section 98, kung saan ang mga kapangyarihan ng local school boards.
Kaya po, ang edukasyon natin ngayon ay nasa jurisdiction pa rin ng gobyernong sentral. Hindi po kailangan ito. Sa 1987 Constitution, maaari pong sa Republic Act 7160 dinevolve ang edukasyon. Ngunit dahil hindi po ginawa ito ng Kongreso, ang edukasyon po natin ay sentral. Ano po ang kwento sa RBH 8? Sa RBH 8, ito po ay Article 13, Federal, State, and Regional Priorities. Dumako po tayo sa edukasyon. Under RBH 8, mapapansin niyo po, both the federal and regional governments shall take into account regional and sectoral needs and conditions and shall encourage local planning in the development of educational policies and programs. Shared or concurrent jurisdiction ang edukasyon sa RBH number 8. Shared po ito. Kung naalala niyo po ang ating discussion kanina, parehong gobyerno po ang may karapatan. Compared po sa dalawang federal constitution, pinakamalinaw ang pagkakasulat nito dahil sa dagdag ng regional governments. Hindi po kayo pwede magkamali sa interpretasyon. Dumako po tayo sa PDP laban. Tulad din po ng ginawa nila sa language, hindi po masyadong napag-isipan ng PDP laban ito. Pareho rin po ang wording sa PDP laban. Ang implikasyon po niyan ay shared concurrent jurisdiction din ang edukasyon sa PDP laban. Pagdating po sa Consultative Committee ay may pagbabago at may posible pong contradiction. Sa Article 12, Distribution of Powers of the Government ng Consultative Committee, medyo malabo po, ewan ko kung kita niyo pa, sa listing niya po ng mga exclusive powers ng federal government. Exclusive meaning siya lang po ang pwede mag-formulate ng policy. Nakikita niyo po ba kung saan ang edukasyon dito? Okay, ito po ay ang M, Basic Education. Ang Basic Education po, kung ipapalaw natin ang Article 12 sa Consultative Committee, exclusive jurisdiction ng gobyernong federal, ang Basic Education. Pero po, pag nagpunta tayo sa Article 17, Education, Science, and Technology, Arts, Culture, and Sports, inadapt po ng Consultative Committee ang lengguwahe ng 87 Constitution. Okay, sa education, nagpalit lang po sila ng salita, the Federal Republic, pero pareho rin po ang lengguwahe. Kaya po, shared concurrent jurisdiction din ang edukasyon sa Consultative Committee pagdating sa Article 17. Kaya po mahirap interpretin, may contradiction po ba dito, o college education ang pinag-uusapan nila, ay mahirap pong sagutin kung eto lang teksto ang meron tayo. Punta na po tayo sa Section 7. Apat po ito, may dalawa pa po tayo. Section 7, for purposes of communication and instruction, the official languages of the Philippines are Filipino, and until otherwise provided by law, English. Okay, so official languages of the Philippines are Filipino, and until otherwise provided by law, English. The regional languages, basahin ko muna po, the regional languages are the auxiliary official languages in the regions and shall serve as auxiliary media of instruction therein. Spanish and Arabic shall be promoted on a voluntary and optional basis. So, underline po natin, regional languages, auxiliary official languages in the regions, auxiliary media of instruction therein, Spanish, Arabic, and promoted on a voluntary and optional basis. Ibig sabihin po nito, ang i-discuss ko, Filipino at Ingles bilang wikang opisyal. Marami po sa natin ang alam ito. Ngunit hindi pantay ang katayuan
ng Ingles bilang wikang opisyal sa Pilipino, dahil pwedeng isa batas na alisin ang Ingles bilang wikang opisyal ayon sa Section 7. Hindi katulad ng Pilipino, constitutionally enshrined po ito. Ito pong regional languages, auxiliary official languages, napakahirap pong i-translate nito dahil hindi naman po ako nagtuturo ng Pilipino. Kaya balik po ako sa translation ng linangan ng mga wika sa Pilipinas para makahingi po ng tulong. Ang pag-translate po niya sa regional languages ay mga wikang pang-rehiyon. Sa auxiliary official languages, pantulong ng mga wikang opisyal. At ang auxiliary media of instruction ay pantulong sa mga wikang pantulong na gagamitin sa mga rehiyon. Mga wikang Kastila at Arabicay, madali na po ang translate. So, para po sa mga mas nakakabata na hindi na pamilyar, sa mga katulad ko po na ang henerasyon namin ay naghirap sa Spanish subjects, ito po ay promoted on a voluntary and optional basis na lang. So, kung may mga katanungan po ay sa malayang talakayan na lang, at sigurado po kayo matutulungan ako ng mga miyembro na ng Filipino Department dito. O kaya po sa mga reactor na isa po yung galing sa Filipino Department. Okay, so, pwede na po natin i-compare ang 87 Constitution Section 7 sa RBH 3. So, ang nagbago po dyan ay ang mga naka-all caps. Pero daanan na po rin natin. Sa Section 28, Article 13, for purposes of communication and instruction, the official languages of the Philippines are Filipino, and until otherwise provided by law, English, and the existing regional language being used by majority of the people in a region. So, ang nagbago, katulad po una, ay numero lamang. Pero ang bago po talaga dito ay ito. Existing regional language being used by majority of the people in a region ay magiging official languages na rin po kung mapapasa itong RBH 8. Kung tatanungin niyo po, ay malabong mapasa ito. Existing regional language being used by majority of people in the region. Ilan po ang rehiyon na minumungkahi ng RBH 8? Okay, puntahan po natin. Ito po ang Article 10 ng RBH 8. Yan po yung general provisions. Nandito po sa Section 7 sa regional governance. At makikita niyo po ay 18 ang regions na pinopropose. Sa totoo lang po ay kinopya nila yung administrative regions sa kasalukuyan. Ito po yung 18 regions na nung nandun pa po yung Negros Island region na dinagdag ni Benigno Aquino nung siya pa ay presidente. Okay, so, NCR, okay, doon po sa mga estudyante sa high school na familiar pa dito, naman po ay ine-examine ito. Ito po ay NCR, Ilocos region. Naman, dahil po Ilocano ang kanilang region, magiging official language na rin ito. Okay, 3 Cordillera, 4 Cagayan, 5 Central Luzon, 6 Calabarzon. Ay, hindi po ako eksperto sa lengguwahe, hindi ko po alam kung bawat region ay may distinct na regional language. Okay, 7 Mimaropa, 8 Bicol, 9 Western Visayas, 10 Negros Island region. Wala na po yung tinura ng Duterte. 11 Central Visayas region, 12 Eastern Visayas region, 13 Zamboanga Peninsula, 14 Northern Mindanao, 15 Davao region, 16 Soc Sargent, 17 Caraga, at ang panghuli ay ang Bangsamoro region. So, importante rin pong i-raise na ang sabi po dito ay until otherwise provided by law. Ang ibig pong sabihin yan ay bagaman ang regional languages, ang mga wikang region, ay magiging opisyal na wika, ay hindi po ito constitutionally enshrined.
Dahil tulad po ng Ingles, maaari pong magpasa ng isang batas na tinatanggal ang isang regional language bilang isang official language. Halimbawa po ang Ilocano, kung magpapasa po ang Kongreso, ang Federal Congress, na hindi na po siya official language, ay pwede pong gawin yun. Pero malabo pong gawin yun kasi hindi po kayo papatawarin ng halimbawa po ng mga Ilocano dahil tinanggal niyo po yung official language, ang lengguwahe na bilang official language. Ito po yung other regional languages. Pinag-iisipan ko po kung ito po ay green o blue. Ginawa ko na lang pong blue para safe. Okay? Para kasi kung nagbago ang meaning nito. Kasi other regional languages ay magiging official auxiliary language na rin po. So dahil hindi po ako familiar sa regional languages, hindi ko po sure kung ganong competing regional languages ang meron sa isang rehiyon. Pero kung ito po ay ma-accord ng isang official na status, sa tingin ko po ay substantive ito. Maaari pong i-correct niyo ako dun sa mga nakakalam ko kung anong sitwasyon sa wika sa mga rehiyon. PDP laban po, no-brainer po, walang nagbago dito. Kaya alam na lang po natin. Sa Consultative Committee, ang nagbago po ay ang numero, again, Article 7. At dinagdagan po nila ng letter A, letter B, letter C, para po may mga underline naman ako. So pwede po natin umalis na po sa Section 7. Ang Section 8 po ay madali lamang i-discuss because ito po ay dinidiscuss kung paano translate ang Constitution. So, the Constitution shall be promulgated in Filipino and English. Ikakalat ang Filipino at English na versyon ng saligang batas. At ito po ay magiging translated sa major regional languages, Arabic and Spanish. So hindi ko po alam na may Spanish translation pala ang 1987 Constitution. Ang nirereklamo po ng Commission ng Wikang Filipino ay wala pong opisyal na Filipino translation ang 87 Constitution. English lamang. Sa RBH 8, ang semantic lamang po ang nagbago. Okay, Section 29 na po ito. At regional languages used by majority of the people in each region. Okay, so sa tingin ko po ay semantic lamang. So, sa pagtatranslate. Sa PDP laban po, again, wala pong nagbago. Sa Consultative Committee, may maliit pong mga pagbabago. Okay, again, Article 17 na po siya. Of the different federated regions, yan din po yung different regions. Ang tawag niya po dun sa kanyang region ay federated region sa Consultative Committee. Medyo weird po yan kasi federated region ay iba po sa isang federal state or federal region. Pero hindi na po natin kailangan i-discuss yan. Ang nagbago po ay tinanggal ang Arabic and Spanish na translation. Okay? Under the Consultative Committee, hindi na po kailangan i-translate sa Arabic at Spanish. Nandyan pa po yung regional dahil yan po yung of the different federated regions. Pumasok na po tayo sa importanteng Section 9. The Congress shall establish a National Language Commission composed of representatives of various regions and disciplines which shall undertake, coordinate, and promote researches for the development, propagation, and preservation of Filipino and other languages. So, underline po natin ang ating discuss. National Language Commission, various regions, disciplines, mga disiplina, agampang politika, linguistika, Filipino, biolohiya, discipline po yan. Undertake, coordinate, promote researches for the development, propagation, preservation of Filipino and other languages. Sa Section 9 po makikita ang mandato na nagbigay buhay sa Republica 7104. Ito po ay ang Commission on the Filipino Language Act na magtatatag ng komisyon sa Wikang Filipino.
noong 1991. Under po yan sa Office of the President ngayon. Ito po ang komisyon sa Wikang Filipino. Saan po nanggaling ito? May constitutional mandate po yan sa Section 9. At ginawa yun po ito nung nagkaroon po ng Republic Act. Ayan, 7104. Komisyon sa Wikang Filipino. Underline ko po at binold ko pa, so may confusion po minsan. Ang mandato po ng Komisyon sa Wikang Filipino ay hindi lang po preservation, promotion, development, propagation ng Filipino, kundi ng iba pang wikang Filipino. Napaka-importante pong maintindihan yan. Preservation ng Filipino. At nilakyan ko pa po yung tipo, para hindi po natin lumis, and other languages. Yan po ang mandato ng Komisyon sa Wikang Filipino. Kung makikita niyo po sa Section 14, Powers, Functions, and Duties of the Commission, okay, sa letter A po, formulate policies, plans, and programs to ensure the further development, enrichment, propagation, and preservation of Filipino and other Philippine language. Talagang nawawala yung S. Kahit po siguro yan, sinek po yan. Tingin ko po dapat may S. So, Philippine language. Ito pong sa letter C, undertake or contract research and other studies to promote the evolution, development, enrichment, and eventual standardization of Filipino and other Philippine languages. May mandato po sa konstitusyon at sa batas na i-develop ang Bicolano, Ilocano, kay Kapampangan. Hindi lang po ang Filipino na lingwahe. Importante po yan ang naintindihan. Okay, so punta po tayo sa RBH 8. Again, minor lang po ang nagbago. Dito, dyan po sa numero. May isa pong importante na nagbago dito. Sa Federal Congress, pinalitan lang po ang pangalan. Mula Congress, naging Federal Congress. May nagbago po dito sa all regions. Mukhang magbabago po ang komposisyon ng Komisyon sa Wikang Filipino. Blue po yung values, tapos, green po yung values, at verde rin po ang regional. Ang nagbago pong importante ay ang all regions. Okay. Ano po ang implikasyon nito? Sa 7104, sa Republic Act 7104, ang miyembro po ng komisyon ay 11 lamang. 11 lamang po. Okay. Ito po ay 11 members ng komisyon. Dahil po sa RBH 8, all regions, balikan po natin yan, all regions, ang implikasyon po niyan ay 18 ang magiging member. So, kailangan po, kung ito yung mapapasa, baguhin ang Republic Act 710. PDP laban po, ang nagbago lang ay ang salitang parliament dahil nga po semi-presidential ang government. At sa article as consultative committee, nagbago po yung article 7, naging each federated region na po ang pag-membro, composed of representatives from each federated region, protection sa katugda, Filipino language. So, dito po ay tinanggal nila yung other languages, tapos dinagdag po nila ito, Federal Republic shall protect and preserve regional languages and dialects as part of the cultural treasures and heritage of the nation. May bago pong paragraph na dinagdag, pero sa akin po ay green din to, verde, dahil nandun na po yung mandato sa Section 9 ng 87 Constitution. Ito po ay empathic lang, nagbibigay diin, pero wala naman pong binabago, kumpara sa 87 Constitution. Okay, so pupuntahan na po natin ang pangatlo, ang Proyektong Federalismo ng Administrasyong Duterte, dalawang babala mula sa mga kalulasa ng disenyo institusyon. Ang pamanin lamang po ako ay
pupunta na po tayo sa section 3 at makakahinga na po ako ng maluwag dahil ang language policy ay hindi ko po daga. Ako po ay isang political scientist, so makakabalik na po tayo dun sa core po ng institutional design na tungkol po sa mga political institusyon. Unang babala, dalawa po yung babala na ibabahagi ko itong hapon. Ito po ang unang babala. Walang pagkakasundo sa superiority ng isang sistema ng gobyerno sa isa pang sistema ng gobyerno. Wala pong consensus sa institutional design literature na may superior na system of government. Mahalaga pong intindi ito. Walang pagkakasundo sa superiority ng federal sa unitary na sistema ng gobyerno sa literatura, o di kaya parliamentary semi-presidential sa presidential na forma ng gobyerno, o vice versa. Bagaman may mga dalubhasa sa literaturang disenyong institusyonal na naniniwala sa superiority ng federal sa unitary na sistema ng gobyerno, marami ring dalubhasa sa parehong literaturang disenyong institusyonal ang salugat sa paniniwala sa superiority ng federal sa unitary system, sa unitary na sistema ng gobyerno. Para sa mga maraming dalubhasa na di naniniwala sa superiority ng federal sa unitary, walang makahulugang pagkakaiba, no meaningful difference, sa kahusayan ng mga federal at unitary na sistema ng gobyerno sa ilang mahalagang pamantayan on key institutional indicators. Mga halimbawa, depende sa eskolar na binabanggit. Human Development Index. Kung titignan niyo po, wala talagang pagkakaiba sa performance ng mga unitary at federal. May magagandang performance na unitary sa federal, sa human development. May magaganda rin yung federal. At meron din hong alpha na performance sa human development na unitary, at meron din hong alpha. Kung titignan niyo po statistically, halos pareho lang po ang performance. Marami ng scholar ang gumawa nito. Wala hong masyadong pagkakaiba. Okay? Economic performance, pati public finance. Binibenta po ang federalismong proyekto dito sa Pilipinas dahil mag-i-improve daw po ang public finance, ang management ng finance, especially sa regions. Pero kung babasahin niyo po ang mga eskolar, kasama na po ang mga political scientists, ay magugulat po kayo na wala akong pagkakaiba sa public finance. Kasama na po dyan ang performance ng regional governments. Iba pa nga po ay magsasabi na katulad sa Argentina at Brazil, dahil po sila ay federal, mas malala po ang macroeconomic performance ng Argentina o Brazil. Pangatlo, income inequality. Wala pong pagkakaiba. Wala pong kahulugang pagkakaiba ang income inequality performance ng federal at unitary systems of government. Kasama na po dyan ang haba ng buhay ng demokrasya. Ang haba ng buhay ng demokrasya ay sinusukat niyo po kung gaano kahaba nagiging demokrasya ng isang bansa bago ito mamatay bilang demokrasya at maging authoritarian. Sa English po nito, maaaring na-encounter nyo ito po yung concept ng democratic survivability. Ang Pilipinas po sa ngayon ay may 32 years na po tayong demokrasya. Okay, so 32 years na po yung unitary system dito na democracy. Ngayon po ay may pangangamba na maaaring mahinto ang demokrasya at magkaroon ng isang revolutionary government. Masasama po tayo dun sa mga nahinto ang haba ng buhay ng demokrasya. Kalidad ng demokrasya, quality of democracy, wala rin pong pagkakaiba. Rule of law, wala pong pagkakaiba rin. Ang kapito ay paglaban sa korupsyon, wala pong pagkakaiba. In fact, kung tututo kayo sa ilang scholar, ang argument po nila ay mas malala ang performance ng mga federal sa unitary sa paglaban sa korupsyon. Okay? Pero hindi po ganun ka-definitive ang studies na yan. Kaya hindi ko po marirecommend sa inyo. Pangatlo, panghuli po ay paghawak sa multi-ethnic conflicts. Naka-asterisk po yan kasi po mas maraming scholar ang ina-acknowledge na ito po ang tunay na advantage ng federalism over unitary
multi-ethnic banquets. Pero dito rin po ay may mga eskolar na i-challenge ang performance ang superior na performance ng federal sa unitary. Kasi sabihin po nila, iba lang ang conflict, nag-iiba ang conflict mula sa armadong conflict, kundi isang mapayapang conflict, pero tuloy ang kampanya para sa independence. Tulad ng Quebec sa Canada, Catalonia sa Espanya, or ang mga Dutch region sa Belgium. Bakit po pareho ang performance lamang? Ito po ay hindi ko napapaliwanag sa ngayong hapon. May isa po akong lecture noong 2017 na dinidiscuss po ang dahilan ayon sa mga scholar kung bakit ba pareho lang ang performance. Kung interested po kayo ay may lecture po ako na binigay dito rin po sa UP noong 2017. At ang sagot po dyan ay actually, pag sinabi niyo pong sistema ng gobyerno, napakalawak po yung ito. Isa po itong parang warehouse ng mga institusyon na hindi po makahulugan tignan. Okay, ano bang performance na isang warehouse laban sa isang warehouse? Dahil napakarami po mga institusyon na pinabibilangan. Plug po, ako po ay may isang YouTube channel ng Federalismo lang, lectures sa Federalismo. Kung kayo po ay interesado, mas malalim pong diskusyon ang meron dito. Para po sa mga estudyante, baka may assignment po kayo, maaari niyo pong tignan. Mas malawak na recruitment ng scholarship po ang involved. Okay? Pumunta na po tayo sa pangalawang babala. Okay? Ang pangalawang babala ay reforma, hindi overhaul. Okay? Ito po ay medyo makapal. Okay? Ang discussion. Okay? Ang rekomendasyon ng mga dalubhasa para sa mga demokratikong bansa na may gumagana ng sistema o forma ng gobyerno. Pansinin niyo po, ang dinidiscuss ko po rito ay demokratikong bansa. Ito po ay mga bansa na may democratic regime na. Sila na po ay demokrasya at ang demokrasya po ay may independent values. Okay? Bago niyo po baguhin yung sagligang batas, kailangan po, as mapapansin niyo dito, may compelling reason po. Okay? Ang rekomendasyon ng mga dalubhasa para sa mga demokratikong bansa na may gumagana ng sistema o forma ng gobyerno ay i-reforma at kaysa i-overhaul ang kanilang sistema o forma ng gobyerno. Ang pagbalik ng mga batayang tanong ukol sa disenyong institusyonal, okay, those basic questions on institutional design, may konteksto po yan. Okay? Nakakawin po ito sa nakaraang dagsa ng demokratisasyon kung saan mula 1974 to 1994 po, 2 dekada, ito po yung tinatawag na democratic wave. Itong po mahigit kumulang 75 bansa ang nag-transisyon o nagbalik sa demokrasya. Okay? 75 countries today made the transition po to democracy. Kasama na po dyan ang isang bansa na sigurado po familiar kayo noong 1986. Yan po ang inyong bansa at yan po ang EDSA, People Power Revolution. Ito po mga batayang tanong tungkol sa disenyo institusyonal ay mga fundamental na institutional choices para sa mga bagong demokrasya. May konteksto po itong institutional choices na ito. At ang pinakamainit ay kung ano ang magiging forma ng gobyerno nitong mga bagong demokrasya nito. Para po sa mga mag-aaral dito at mga guro, ito po ay impluensya ng 1919 artikulo ni Juan Lenz na pinamagatan, entitled na ang mga peligro ng presidentialism. They talk about scholarship with an impact. Napakalaking impact po ang artikulong ito
na na-publish noong 1990. Ito po yung classic work ng isang American-Spanish political scientist na si Juan Lenz, The Perils of Presidentialism, na sinasabi niya na para doon sa mga bagong bansa na nag-make ng transition sa democracy, okay, maaaring gusto niyo i-consider, okay, na ilaglag na yung presidential form dahil delikado ito at yakapin ang isang forma ng gobyerno ng parliamentary. Mahalaga pong intindihin ang kontekstong ito. Okay? Mapupulot ito ng mga Filipino parliamentary advocates ng mid-1990s. In fact, maglalabas po sila ng isang libro, ang title Shift. Okay? Gaya lamang po ay nakapili tayo ng isang forma ng gobyerno sa ating 1987 Constitution. So, huli na po. Ito pong para sa mga bagong demokrasya. Marami sa mga ito, dahil nga pa-transition mula authoritarian papuntang demokratikong rehimen, okay, ay kailangang harapin ang mga constitutional choices. Wala po silang choice. Sila po ay nag-make ng transition mula authoritarian papuntang democratic. Ano po ang kailangan nila? Kailangan po nila ng bagong saligang batas. Bagong demokratikong saligang batas. Kaya po doon, ang tanong, ano na ang ating forma ng gobyerno, ay isang sentral na tanong na kinakaharap nitong mga bagong demokrasya nito. At ang hirap at panganib ng mga pagpili na ito ay sapol ng subtitle ng libro ni na John Elster at iba pa sa post-communist transition sa Silangang Europe. Si John Elster ay isa po sa mga nagwagi ng Johann City Prize na dinidiscuss ko kanina, na sa mga bagong dating lang po, ay yan po ang aming parang Nobel Prize sa Political Science. Ang title po ng kanyang libro na dramatic, ito po ang cover page, Institutional Design in Post-Communist Societies. Ang subtitle niya po ay dramatic, Rebuilding the Ship at Sea. Nahirapan po akong translate ito, maaaring hindi kayo mag-agree. Ang translation ko po dyan ay muling pagtatayo ng barko sa dagat. Paano po ba nire-rebuild ang isang barko sa dagat? Hindi halos po posible ito. Pero kailangan niyo pong gawin ito. Bakit? Wala po kayong choice. Dahil nag-make po kayo ng transition mula sa authoritarian sa isang demokratikong rehimen. Kailangan yung gawin ito. Okay? Ginawa na po natin ito noong 1986. So, kung susunod lang po. Kahit po sa mga dalubhasa na naniniwala na superior ang parlamentaryo o federal, marami ang hindi nagre-rekomenda na palitan ang isang umaandar na presidential unitary sistema sa isang demokrasya. Sa aking pong lecture sa YouTube ay nililista ko po ang mga eskolar na ito. Hindi po nila nire-recommend na mag-shift ang isang democracy with a unitary or presidential form of government to a federal system or parliamentary form. Kasi po ito lang ay isang scholarly debate. Ang analohiya po dyan ay Sagada versus Manila. Ito pong sa mga dalubhasa, nag-argue lang sila. Which is better? Ano po ang mas mahina? Parlamentaryo o federal? Iba po yung i-recommend nila na magpalit kayo ng form or system. Malaki pong pagkakaiba yan. Okay? Ang analohiya ko po yan kapag ako'y nag-lecture ay Sagada versus Manila. Okay? Para po sa mga nakapunta na sa Sagada, lalo na po nung hindi pa develop ang mga kalsada at na-sementuan po yan. Okay? Pristine pa po ang Sagada, tahimik po dyan, manig ang simoy ng hangin, konti lang tao, walang traffic, you could commune with nature, ika sa English, or you could even commune with your soul, ika nga, pag nasa Sagada ka.
Pero napaka-iba po nito na i-recommend ang Sagada bilang template para sa Maynila. Okay? Na tinikilala po at times na CNF ng NCR, ng Maynila, sa kanyang traffic, sa kanyang tao, sa kanyang polisyon. Okay? Iba po yan. Maaaring sabihin natin na mas maganda ang Sagada sa Maynila, pero isa na pong kahibangan na sabihin, i-restructure natin ang Maynila para maging Sagada po. Nakakatawa po minsan dito sa kinalabasan ng literatura sa Pilipinas, kukunin po nila yung isang skolar, okay, out of context po, na sinasabi superior at federal, at bigla pong sasabihin, mag-shift tayo to federal. Okay. Ang overall po, ilan sa mga dahilan, bakit hindi minumungkahi na mag-overhaul? Ilan sa mga dahilan, bakit hindi minumungkahi? Unang-una ay hindi ito kailangan. Hindi kailangan. Bakit? Kung walang superiority ng federal sa unitary, bakit kailangan mo mag-shift? Walang dahilan para mag-overhaul. Diyan po nyo maririnig lagi na hindi nyo naman kailangan mag-shift. Kailangan nyo lang ng legislation o konting constitutional amendment na madidiscuss natin. Kung walang superiority, then wala pong dahilan. May silamang po yan. Ito po ay mahaba, hindi ka panipaniwala. Unbelievable po ang translation ng original ng English. Okay. Masyadong institutionally at intellectually na masalimuot, complex, para sa napakatayo na mga hangarin na binibenta ng mga nag-a-advocate ng federalism sa Pilipinas. Kailangan pong maging matayo ang mga hangarin dahil tinatry po nilang i-convince ang mga Pilipino na nag-shift tayo, kaya dapat po ang pinakikita nila ay compelling ng mga dahilan. Okay. Magsimula po tayo sa institutionally. Lalo na po sa federalismo. Kasi po pwedeng forma, pwedeng sistema, pero lalo na po sa federalismo na mas mahirap po ang shift. Mas masalimuot dahil kailangan nyo magtayo. Kailangan magtayo ng bagong mga gobyerno. Nakita niyo po yan, mga regional government. Okay. Tawag po dyan either estado o region. Bagong konstitusyon. Doon po sa Abueva Constitution, kailangan ng bagong konstitusyon. Doon po sa PDP Laban, kailangan po ng bagong organic law ng bawat region. Bagong korte. Doon po sa Consultative Committee ay napakarami pong bagong korte. 4 na po ang High Court ng Pilipinas. Bagaman hindi po yan related directly sa federalismo at bureaucracia at marami pang iba. Kung ang pag-usapan po natin ay ang gastos, sobrang mahal po para ma-finance ang shift to federalism. Magsimula po tayo sa leading scholar ng fiscal finance sa bansa. Ito po ay si Dr. Rosario Manasan. Siya po ang pinakaunang gumawa ng estimate kung magkano ang gagastusin kung mag-shift tayo sa federalism nung PDP Laban pa lamang ang meron. Okay. So ginawa niyo po ang estimate sa PDP Laban Constitution noong 2017. Na-publish po ito noong December 2017. Kinompute niya po ang mga salaries. Ito po ay pasweldo lamang. Hindi po natin pinag-usapan pa mga bagong buildings o kagamitan na bibilin. Kung ang gagamitin po ay ang PDP Laban, ang pinakamababa pong estimate ay 44 billion pesos. Ito po ay kada taon. Okay, incremental cost ang tawag dito. Kada taon po ay 44 billion pesos ang estimate. Kung sasama po ang diskusyon ni Nene Pimentel, Senator Nene Pimentel dati, ang dating Senator Nene Pimentel, maaari pong tumas ito to 53 to 60 billion pesos. Hanggang 60
72 billion pesos. Yan po yung high estimate ng shift to federalism kung ang pinag-uusapan po natin ay ang PDP laban ng Constitution. Ito po yung 1987 Constitution. Para lang po ilagay sa konteksto kung anong ibig sabihin ng 44 to 72 billion, bagaman nakakalula na po ito. Okay, ilagay po natin sa konteksto. Ang Train 1 po, ang projected tax reform po ng Duterte Administration, ang unang batch, okay, ang estimate lang po dyan ay 92 billion ang makokolekt. So kung pag-uusapan po natin ang train law at ang high estimate po ay 72, eh halos 4/5 na unang fund ay mapupunta lamang sa federalismo. At taon-taon po yan. Napakalupit po nito dahil ang epekto ng train 1 sa inflasyon at sa mga mahihirap nating kababayan ay napakalaki. Inflation seems to continue hitting poor Filipinos hard. Okay? Ang naapektuhan po ng inflation ay ang pagkain, at ang pagkain po ang pinakamalaking share ng mahihirap nating mga kababayan. At ang political cost po nito kay Presidente Duterte ay malaki. Kung pag-usapan po natin ay ang Class E, at nasukat po ito ng SWS survey para sa first quarter. Kung titignan niyo po, ang satisfaction rating ni Duterte noong 2017, fourth quarter, ay plus 65 net. Net po yan. Para sa Class E, ito po ay babagsak. Nag-usap po tayo sa E, pinag-usapan natin ng E, at ito po ay nagiging plus 48 na. Sa loob po ng 3 buwan, mawawalan po ng 17 points sa Class E ang Pangulong Duterte dahil po sa lakas ng dagot ng inflasyon. Parte po dyan ay Train 1. Hindi lang po Train 1 ang dahilan, pero isang malaking parte po dyan ay ang Train 1 tax. Ayon po sa Ibon, ang estimate po nila, ang poorest 60 million Filipinos suffer income loss due to first 6 months of inflation, at ang estimate po ay 2,700 pesos ang nawala na sa isang ordinaryong pamilya dahil sa inflation rate na pumapalo na po na malapit sa 6%. Okay. Ano po ang estimate na gagastusin natin sa pinakabagong proposed nung kahing Federal Constitution? Ito po yung Puno Constitutional Consultative Committee. Ang estimate po ni Dr. Manasan dyan ay 55 billion pesos. Okay. Kung mag-slow down lang po tayo, i-estimate niyo po kung ilang bagong ospital ang kayang mabili nito, ilang UP ang kayang kuskusan, ilang bagong mga public school ang kayang paggastusan sa halagang 55 billion. Okay. Alam po natin mula sa scholar, wala pong garantiya ang mga benefits ng federalismo, pero sigurado po ang cost nito. Ang estimate po ay 55 billion sa leading na scholar ng ating bansa ang fiscal federalism finance. Sumama na rin po ang head ng NEDA. Hindi po ito oposisyon, ito ay parte ng gobyerno. In fact, parte po ng gabinete ni Presidente Duterte. Maaaring nakamakross niyo na po ito. Ang Secretary General po ng NEDA ay nagsalita na. Maugong na po ito noong 2016 at 2017. Narinig na po namin ang agam-aga ng ilang miyembro ng gabinete. Ngunit hindi pa po ito ay pinagpapakita sa publiko. Ngayon pong lumabas ang Puno Constitution, ay dinaba na po nila ang kanilang mga cards at nagsalita na sa publiko. Ayon po kay Secretary Pernier, Secretary Pernier sa Ibispo warned of the ill effects of shifting to federalism on the Philippine economy. Siya po ay sabi niya, wreak havoc in terms of our fiscal situation. Dahil 6% daw po ang magiging deficit. So, wreak havoc po ang term. At ito po ay gagatugan ng ating Finance Secretary, Department of Finance Secretary. Isa pong malapit na kaibigan ni Pangulong Duterte. At siya po ang mahawak ng finansya ng gobyerno.
Okay. Ang description niya po, privately ay narinig na po namin sabihin niya to na fiscal nightmare. Ngayon po ay public na. Ang description po ng pinaka-importanting opisyal ng gobyerno, gabinete, alter ego po ito ni Duterte, ng Presidente Duterte, ay isang fiscal na bagungot. Ang pangarap na shift sa federalismo. Ito po ang pinaka-importanting opisyal ng gobyerno. Hindi po ito si Trillanes o miyembro ng oposisyon o si Senator Tito Pangilinan. Ito po ay miyembro ng gabinete. Fiscal nightmare. Nilakihan pa ho nila ang estimate na dagog sa ekonomiya dahil sa fiscal deficit. Ang estimate na po ay 131 billion pesos. Dahil sa maging bababa po ang credit rating natin at 131 billion po sa unang taon ng transisyon. Sa unang taon ng transisyon. So, lumipat na po tayo sa intellectually na napaka-importante po dahil tayo po ay miyembro ng pamantasan ng mga eskwelahan. Wala po tayong kapangyarihan tulad ng Congress at mga congressmen. Pero tayo po ay supposedly may mga idea. So intellectually, ito po ay para sa atin. Okay, susunod lang sa pointer. Nahimasmasan na po ang institutional design literature sa kanyang sobrang tansya noong 1990s. Na-mention ko po sa inyo na may democratic wave. Excited po yung mga scholars kung anong pwedeng gawin sa institutional design. Kaya nga po may constitutional design literature pa po kami. Nagsama na, sige, tinker natin, design natin kung anong mainam na constitution. Okay? Pero nung pa-2000 na po, nahimasmasan na po ang institutional design literature sa kanyang sobrang tansya noong 1990s sa kapangyarihan ng institutional design na baguhin ang politika. Mas sober na po ang institutional design literature. At makikita niyo po yan sa mga bagong akda ng mga leading scholars ng institutional design. Dito po sa isang article na to, tinipon po ang ilang pinakamalalaking pangalan sa institutional design. Ang isa pong refleksyon sa institutional design at pinag-uusapan lang po nila ang electoral system. Hindi pa po yung system of government na mas malaki. Sa kanilang pong refleksyon, ang isa po nilang refleksyon dito ay kung paanong hindi nasunod ang mga tansya ng institutional design sa kinalabasan ng kanilang mga design. So, malaki po yung agam-agam sa lakas ng, sa power po ng institutional design. Bagaman may mga successes po, marami rin pong failures. Okay? Hindi po tumugma ang theoretical predictions and empirical outcomes. So, nahimasmasan po. Makikita rin po yan sa mga title tungkol sa institutional design na lumalabas makatapos ang 2000. Si Francis Fukuyama po, maaaring marami sa inyo nakakakilala siya sa kanya dahil siya po isang scholar, na na-bridge ang publication sa public. At siya po siya isang public intellectual. Tignan niyo po yung title, Development and the Limits of Institutional Design. Ilan po mga artikulo ay ito yan. Dinidiscuss kung anong limit ng institutional design. So, ang proyektong constitutional overhaul sa Pilipinas, circa 2016-2018, kung iko-konteksto natin na himasmasan na ang institutional design, okay, ay maaaring consider na rurok ng kabalintunaang intellectual. Okay, the height of intellectual craziness. Okay, rurok ng kabalintunaang intellectual dahil yung mga eksperto sinasabi na maging conservative tayo sa institutional design. Dito naman sa Pilipinas, sa ilang mga grupo, lahat ng pwedeng baguhin natin. So in this context, ito ba ay dahil sa yabang na kaya natin to kahit sabi ng mga scholar ay wag? O kamangmangan sa literatura na hindi lang sila pamilyar sa scholarship? O iba talaga ang pakay ng charter change at hindi ito federalismo? O all of the above? Okay, hindi natin madaling masasagot.
Napakatayo ng mga pangalan. Lofty goals po ang English name. Magsisimula po tayo kay Jose Abueva, 2005. Si Dr. Abueva po ay dating presidente ng ating pamantasan, ng aming pamantasan sa mga hindi taga-UP rito. Siya po ay former UP president, Dr. Jose Abueva. Siya po ay kinikilalang top scholar nung campaign for federalism ni Presidente Gloria Arroyo noong 2004 to 2005. In fact, hined niya po yung consultative commission na binuo ni Gloria Arroyo para tignan kung pwede tayo mag-shift to parliamentary at federal. Ito po ay 2005. Ilan sa mga kaitan, advantages ng panukalang Republikang Federal ay ayon kay Dr. Abueva noong 2005. Maglilista lang po ako ng 3, 8 po ang kanyang nilista para lang po mabigyan kayo ng case. Ng feel. Kung ano, paano po nila binibenta ang advantages ng 2005. So number 3 po. Ang Republikang Federal ay, English po ito, so taga-Filipino po ito, ay i-empower ang mga mamamayan sa pamamagitan ng kakayahan na itaas ang kanilang standard ng pamumuhay at paigting ang kanilang politikal na kamalayan sa pamamagitan ng partisipasyon at bisa sa eleksyon at sa paghubog at pag-implementa ng mga desisyon ng gobyerno sa regional at lokal na mga lugar. Emphasis applied dun po sa point. I-empower ang mga mamamayan. To empower the people. Okay, so number 4, ang Republikang Federal ay pagbubutihin ang pamamahala, improve governance, dahil sa hahamunin at pasisipagin ang mga lider ng estado at lokal, negosyante at mamamayan sa buong bansa para hawakan ang kanilang destiny. Ang federalismo ang magpapalaya sa kanila sa magastos, kahit sa oras, at nakakasira ng loob. Ang English po dyan ay demoralizing. Na epekto ng sobrang kontrol ng gobyernong sentral at regulasyon sa ating tradisyonal na unitary na sistema. At ang panglima, ang Republikang Federal sa makatuwid ay magpapasigla at magpapabilis ng politikal, pangkabuhayan, panglipunan, at cultural na paglago ng bansa. Hindi po ito institutional design. Okay? Ito po ay albularyo inkantasyon kung anong gagawa anong pwedeng gawin ng institusyon. Wala pa po akong nakitang case sa literatura na ganyan ang paniniwala na magagawa ng pagbabago ng institusyon. Dumako po tayo sa isang Australian na scholar na noong panahon na yon ay nagtuturo sa Australian National University. Retirado na po siya sa alam ko. Ito po ay si Ronald May. Siya po ay may isang chapter, Federalism versus Autonomy in the Philippines, sa librong Federalism in Asia. Yan lamang po ang scholarly work na alam ko na nag-review ng literature on federalism sa Pilipinas. Kaisa-isa lamang po yan na scholarly literature. Nung kanya na pong conclusion, na nireview niya ang work nila Dr. Abueva, mula 2005 pababa, ang conclusion niya po ay the advantages claimed for federal over unitary systems read more like statements of faith than reasoned arguments. Statements of faith than reasoned arguments. So, papalitan po natin ang ating saligang batas. Ayon lamang sa faith. Importante po ang faith kung spiritual kayo. Pero siguro po ay mag-agree kayo sa akin na sa usaping pagpapalit ng saligang batas, ang kailangan niyo po ay malinaw at masusing pag-iisip, reason argument, bago kayo tumalon sa dagat muli at i-try i-component ang inyong kaibato. Ano na po ang nangyari makakalipas ng 10 taon? Ito po yung 87 Constitution. Ito po yung PDP Laban Constitution. Ito po ang kanilang libro, The Quest for a Federal Republic.
Medyo makapal po yan. Artikulo. At ito po yung nilabas ng Ateneo na frequently answered questions. Citizens Handbook, Debate on Federal Philippines. Manipis lang po yan, pero yan po ay nilimbag ng Ateneo Press. Akin pong nireview yan, sa aking isang lecture po sa SWS. Kung interesado po kayo ay nandun po sa YouTube. At ang review ko po dyan ay hindi po nalalayo. Hindi pa rin po nagawa ang argumento para sa federalismo dito sa bansang ito. Maaari pong magkaroon, pero hindi po yung tatlong word na yan. Kulang pa rin po. Ang case for federalism, scholarship-wise, ay hindi pa rin po nagagawa dito sa Pilipinas. Okay. Ito po yung consultative committee, ang last na output ng Federalism Camp, Power to the People. Okay. Ako po ay naimbitahan sa Senate hearing noong July 17 para magkomento sa institutional design ng consultative committee. Ang specific kong invitation sa akin ay sa institutional design, so na-criticize ko po yan. Ang argumento ko po ay isang failure ang consultative committee constitution. At parte po ng aking nasabi ay nalimbag na rin sa isang pahayagan, online journal, ito po yung Rappler. At marami pa pong iba na sumulat na sa pag-criticize sa punong constitution. Hindi lang po mere criticism, kundi doon po sa aspetong federal na design, sa institutional design ng federalism na yun, ay palpak po ito. Para rin pong, ang effect po nito ay para rin unitary. Ang aspeto po niyang federal ay hindi mo maintindihan. Paano? So, napit na po tayo ng campus. Yun po yung atay, hindi po pati yan. Hyper-Russian. Ang tawag po dyan, hindi ko po tinagalog to para may mauwi po kayong isang magandang English term sa institutionalism. Hyper-rationality. Mula sa dalawang, hindi po Ingles, German political scientist. Ito po si Aurel Croissant na nagtuturo sa Heidelberg. At si Dr. Wolfgang Merkel na nagtuturo naman po sa University of Berlin. Napunta na po sila dito sa Pilipinas. Dalawa po silang German political scientists. Ang term po nila sa problema na nakikita sa Pilipinas, hindi po nila in-apply sa Pilipinas. Ako po ang nag-a-apply. Ay hyper-rationality. Ito po yung maling paniniwala na dahil lamang binago mo yung mga alituntunin, mga formal rules na na-discuss natin nung nagsimula akong mag-lecture, mababago mo na ang masasamang ugali ng mga politiko. Dahil lang pinalitan mo yung rules, susunod na yung informal values and norms na pinag-usapan natin. Kung naalala nyo pa, ang rules ay formal at informal. Hindi dahil sinulat ko na ang mga audience ko, ang mga nakikinig sa akin ay dapat tumayo o pwede nang kumakanta habang nakikinig sa akin, ay mababago ko na ang inyong behavior. Hindi po pwede yan. Ganun din po dito. Sa aking class, tawag ko po dito sa aking mga klase sa UP, may nakikita po ang ilang estudyante na under federalism po na tinuro kong kurso, ay hyper-institutionalism. Nais ko po sanang tawagin sila para makapakita ko na natutunan nila para hindi ko na po gagawin. Ang hyper-institutionalism po ay ang sobrang paniniwala sa disenyo institutional. Importante po yung institutional design. Dahil po namin isang ehemplo na dinidiscuss sa klase. Ano po ang effect ng term limits, halimbawa sa pagkaparami ng political dynasties sa bansa. Pero meron din pong hyper-institutionalism, sobrang paniniwala sa kapangyarihan ng disenyo institutional. Ayon po kay Rain Tagaper, isa pong Estonian political scientist na nanalo rin po ng Johan Smithe Prize in Political Science noong 2008. Ito po yung picture niya. Isa po siyang physicist, ang undergrad. Ang PhD niya po ay political science. Kaya napakagaling po nito sa math. Kaya po kami ay may taga-pera formula
Ito po, siya po, galing yan, kay Wayne Tagatara. Ang sabi, Estonian po siya. Sabi po, Tagatara, ang sobrang optimismo sa institutional design ay madaling magiging sobrang pagka-disillusion kalaunan. Excessive optimism in institutional design leads to excessive disillusionment afterwards. Why? Because institutional design po isang aspeto lamang ng politika. Ito na po yung aking argumento, i-extend ko po yung argumento ng Tagatara, na magpapahina kaysa magpapalakas sa isang demokrasya. Imagine niyo po kung tayo ay nag-shift to federal at pumalpak po ito. Maaari po ng isang leader na may authoritarian project sabihin sa atin, alam niyo, nasubukan niyo na parehong sistema ng gobyerno, nag-unitary na kayo, nag-federal na kayo, palpak pa rin. Perhaps hindi angkop sa inyo ang demokrasya. Kailangan niyo ay isang revolutionary government o diktatura. Napaka-delikado po nito. Okay? Rather than, kasi po binibenta ng mga advocates ng federalismo, okay, i-improve daw po ang demokrasya. Pero po, pag ito ay pumalpak, at sinasabi na po ng mga eksperto, papalpak ito, ay magpapahina po ng ating demokrasya. Ang pangatlo po dito ay delikado, masyadong mapanganib. Okay? Tinatalakay ko po ito bilang pangatlong babala sa iba kong mga lecture. Pero hindi ko na po i-discuss yung hapon to dahil kulang po tayo sa oras. Yan po yung pangatlong babala, ang institutional design ay political design. Ang malaking tanong po ay sino ang susulat ng bagong konstitusyon. Hindi naman po ito yung mga scholar o yung Federalism Study Group o si Puno at kanyang grupo. Dito po sa ating bansa, ito po ay ang miyembro ng Kongreso. Yan po yung political component, yung mode po of changing the Constitution. Okay? Yan po yung lecture ko sa St. Mary's na nilecture ko po rin ng Filipino. Ang English ko pong lecture. Mapapansin niyo po napakahaba nito. Ito po ay may focus po ako ay isang oras po yan. Yan po yung pinaka-importante. Sino yung susulat ng Constitution? Kung interested po kayo, ay yan po ay nasa YouTube channel ko. Malapit na po tayo matapos. Okay. Bakit reforma? Okay. Bakit reforma ang nare-recommenda ng mga scholar? Una po, hindi na nangailangan ng major constitutional revision. Okay. Hindi po ganun kadelikado. Pangalawa, maaring legislation lamang ang kailangan nito. O di kaya minor constitutional amendments. Ang konsepto po nila dyan ay bawas peligro or less risky. Okay. Ang pumalpak na mga reforma ay mas madaling i-reforma kaysa pumalpak na overhaul. Sa institutional design po, may salita po tayo sa English na the road to hell, okay, can be paved with the best of intention. Okay. Minsan po pag nagre-reforma tayo, hindi po ibig sabihin na gaganda ang resulta. Maaari pong lalong pumalpak ito. Okay. Kaya nga po sa institutional design, meron din yung recommendation, mag-ingat sa over-reforma. Okay. Over-reform. Okay. Kung nagkamali po kayo, mas magaling i-reforma kaysa sa pumalpak ng overhaul. Okay. Kapag may pagkakamali sa reforma, ano po ang pwede natin gawin? Opo, ito po ay mas madaling bumalik sa dating ayos, i-repeal yung batas, o itulak po ito sa bagong ayos gamit ang bagong legislation o constitutional amendment. Ang mga reforma na tumutulak, halimbawa po, ang mga reforma na tumutulak sa parliamentaryong direksyon, halimbawa, reforma sa party system, laban sa threshold system, or kung kayo po ay pro-federal o malak-federal na direksyon, tulad ng isang mas matatag na local government code. Alam niyo po yung local government code natin ay 1991 pang pinasa. May section po dyan, section 521, na minamandato ang Kongreso
na i-review ang local government code at least every 5 years. Kada 5 taon, at least. How many reviews na po ang ginawa ng Kongreso since 1991? Sino po ang nakakaalam? Kahit minsan po ay hindi pa na-review ng Kongreso ang local government code. At ngayon ay gusto nilang palitan ito. Hindi lang ng code, kundi ng saligang batas. Sa loob ng 1991 to 2018, hindi nagawa ang simpleng review. Ngayon ay gusto nilang palitan ang saligang batas. Okay? Ang huling review po ng local government code ay 2014 at hindi po Kongreso ang gumawa nito. Ito po ay dahil napondohan ng Asian Development Bank. At ang review po ay maliit lamang aspeto, fiscal aspect lamang po. Halimbawa, isang mas matatag na local government code. Paano po natin patatagin ang local government code kung hindi po naman lang natin nare-review ang local government code? Ito pong overhaul ng sistema o forma ng gobyerno. Malaking pagkakaiba sa palpak ng mga constitutional revisions ukol sa sistema o forma ng gobyerno. Lalong-lalo na po sa shift sa federalismo. Dahil po ang federalismo ay may konsepto, okay? Dahil sa prinsipyong quote-unquote, hindi ko po tinagalog ito, constitutional entrenchment na nagpoprotekta sa federalismo. So, wala pang federal na bansa na nag-shift sa democratic kondisyon ang nakabalik sa unitary. Wala pa pong bansa under democratic conditions na nag-shift from unitary to federal na nakabalik nung nakita nilang palpak pala yung federal. Ang nakagawa pa lang po nito ay ang mga bansang naging federal nung sila'y sakop ng iba pang bansa o ng komunismo. Okay? Czechoslovakia, isang example. Yugoslavia, isang example. Okay? Isang halimbawa. Under democratic conditions, wala pa pong nakagawa yan. Maliban pa roon, may mga bansang may eternity clauses po sa kanilang federal na konstitusyon. Ano po ang eternity clauses? Again, nakikita ko po ang mga estudyante ko sa federalismo. Ang eternity clauses po ay hindi pinapayagan i-amend o revise ang konstitusyon na maaapektuhan ang federal na karakter nito. Halimbawa po sa Germany o sa Brazil, kahit kung anong amendment o revision ang gawin nyo, nakasulat po dun sa existing federal constitution, hindi po valid yan kung maapekto ang federal character ng constitution. At guess what? May constitutional entrenchment po. Yung consultative committee, yung puno constitution. Doon po sa Article 21, amendments or revisions sa Section 4, the democratic and republican character of the government, its federal structure, its indissolubility and permanence shall not be subject to amendments or revision. Okay. Yung constitutional entrenchment po, ang konsepto po niya napakahirap bumalik. Dahil para ho mabago niyo yung isang federal na constitution, kailangan pong mag-agree ang ilang porsyento ng mga states. Yun po yung constitutional entrenchment. Yung eternity clauses po, nakasulat mismo sa saligang batas na hindi nyo na pwedeng baguhin. At ang pinakahuling version po ng Federal Constitution, siya po ay may constitutional entrenchment. Yung PDP laban ay wala pong constitutional entrenchment. Okay. Yung RDH 08 ay hindi po mali. So, this context po, susunod lang ang natin. Kaya po, may pahabol na wala pa pala po ako. Pahabol na pa pala. Okay. Ingat po dahil may forever sa federalism. May forever po. Maaaring wala pong forever sa mga hinahanap nyo sa ngayon. Pero sa federalismo, mag-ingat po kayo. Dahil meron po pala. At yan po ang